Ayun na nga guys. Uh, Ise-share lang namin ang aming naging experience sa IKEA Pasay kahapon, February 4, taong kasalukuyan, 2023. So nung kami po ay nagbabayad na po sa cashier, na po namin na nawala na po na uh, nalaman namin na nawawala ang wallet ng aking misis kasi magbabayad na kami ng, sa cashier gamit ang aming card natuklasan namin na wala na pala ang aming wallet ngayon uh, medyo nataranta po kami nagpanik at hinanap po talaga namin sa mga dala po naming bags at wala po yung wallet so ngayon po um, maswerte po kami at may dala pa po, po kami isang card uh, kaya na po ay eh, nakapagbayad po kami pero uh, nagdulot po ito ng <clears throat> trauma sa lalo na po sa anak namin na panganay kasi uh, natuklasan namin na habang kami ay papauwi nung tinatawag na namin para i-block ng aming credit card kasi kasama ng mga nawala sa wallet ay mga IDs po ng aking misis. So meron din pong pagkukulang sa amin dahil naging kampante po kami. Pero ayon po sa IKEA security na um, karamihan lang po ng CCTV or cameras po nila ay nasa exits. So, nung tinawag po namin sa PNB para ipablock ang aming credit card, naunahan na po kami nung nagnakaw po ng aming wallet. So, paano po namin nasabing nagnakaw? Kasi nakareceive po kami ng dalawang SMS notification na ginamit ang aming credit card sa MetLife Pasay City sa halaga 31,000 pesos at ang isa naman po ay pagkatapos mga after more than 45 minutes ay ginamit po sa Watson's Remedios Manila sa may EVP building nagkakahalaga po ng 28,000 pesos so grabe po ganun lang po ang pagitan makaisip uh, po sila ng paraan So, ang pinagtataka po namin ay bakit po makapag-transact dahil ihingin po ang ID. Totoo po na i ang ID kasi kasama po ng wallet uh, ang mga IDs na nung nawala, nanakaw. Pero hindi po ba dapat mas pagpaigtingin ng mga merchants o mga tindahan po ang pag-verify lalo po ganong kalakihang alaga ng pinag-uusapan. So, hindi po ba ito tiningnang maigi sa ID kung kamukha po nung bumibili o gumagamit po ng credit card. Ngayon po, um, isa po po namin natuklasan ay yung pirma po sa mismong receipt ay ibang-iba po sa pirma po ni Mrs. So nakapag-iwan po ng, uh, ng, ebidensya na magagamit laban po sa suspect. So nasundan po namin, dahil inaisip po namin nung nakita po namin na nag-text sa amin ang PNB credit card, ay agad-agad po namin pinuntahan ang Watson's um, EVP building sa Remedios Malate, Manila. Na sumubok po kami, baka sakali pong maabutan namin. Hindi po ba dapat ang pag-verify sa mga IDs, ID holder at credit card holder ay mas pag-iktingin dahil po uh, ayon po sa pagtatanong po namin, hindi po inalis po ng mas yung face mask po na suspect. Kaya po hindi po talagang fully na verify po ang client. Nagtiwala po ang am um, cashier doon po na nakausap po namin sa Watsons. Pati po ang pirma ay hindi match. So bakit po naalaw po ang ganitong transaction? So ipapakita po na natin ang kuwa po ng suspect. Ngayon po, nag din po kami sa ng police report sa uh, Pasay City Mall of Asia sta Police Station. So, maraming salamat po sa inyo dyan dahil napakabait po nila, sir, mga uh, police officers po na naka-duty. Dahil in po ako at in-advise ko ano po mga dapat na hakbang na aking gagawin. So, ngayon po, nang, lang po tayo na CCTV footage sa MetLife Management sa marketplace po nangyari. So halagang 31,000 pesos po 326. So tatlong mamahaling alak po ang binili. At sa uh, Watsons naman po ay 28,000 uh, mahigit po na were, uh, mga vitamins. So papakita po natin dito sa screen ang uh, i po. So pag nakikilala na, nakikilala sino man po ang nakakilala or nagawan po ng uh, uh, kung ano mang hindi ka nais nais na gawain ipagbigay alam po natin sa pulis para hindi na po sila makapag makabiktima ng iba nating na kababayan ayan po sa screen so ito po ay malaking lesson po para po sa amin at uh, sa inyo po ay gusto naming ibahagi so hinihingi po natin ng video pag nakuha po natin ng video i-share po natin yan para ma-alert po tayo, ma-aware po tayo na kung sino man po ang ito at sana po ay hindi niya nagamitin ang mga IDs po ng aking misis sa kung ano mga mga krimen na kanyang nais gawin. So kaya po uh, nag file din po kami ng police report para ma alert po sila kung sakali pong gamitin ang ID sa krimen at is po hindi po kami ang mababalikahan. Kaya yun lang po at sana po ay naging uh, malaking aral po ito sa atin, uh, lalo na po sa amin. At mag-iingat po tayo sana po sa IKEA, magdagdag po sila ng security at lalo mga kameras. Dapat po walang kung sakali po, ito lang po ay aming suwestiyon na dapat po ay mas covered po ng mga CCTVs or kamera sa so halos lahat dapat walang blind spot since malaking area po. At tingin ko po ay makakatulong din ito para ma-monitor yung mga produkto, inventory. Ayan po. So, pero wala na po kami nga sabi sa IKEA dahil sa product po, uh, magaganda po. Uh, at ang pagkain po, napakasarap. So, kung may areas po silang dapat i-improve, yun lang po ay sa security. Maraming salamat po.